siyang problema. Iyang buhok alamong walang pinagpipisa. Nahayok siyang makubaw, kay mapangit iyang itsura. Bumasi ang ilog, may kayong mukha o tunay na asang di malasa, wala'y buhok ni tubo. Natugaling ng siya o gasta. Tungod sa kabalaka, napakonsulta sa doktor na siya isang masigit na tudang. Kaya ang doktor pagpisang kumawa, kaya ang resulta magpapa sa doktor okay na. Kaya nakabalaka ka na himong paupaw, gani maanagara. Hamon na no, naganti ang mga mauulo. Pinong tumutong ang balahin mo, labo pa man tayo. Mga tumulo, kaya sa mayong mundo nga limulo. Kaya sa tao, bako nga'y makalmo. Tambangin na umang, labong kuno malangaw, tambang kuno sa upaw, nus lang sa ulo. Buhok mo tubo, tagsang kadangaw, nang ituman. Ang upaw sa pagkasinaw. Dahil siyang problema, iyang buhok malabong, pwede nang nipisan. Halok siyang maupaw, kahit mapangit iyang itsura. Itanaw siya sa samin, iyang ulo murang sumawalinin. Kaya ba kainin.